Ngayong araw na ito ay dumating na ang hearing, ang paghaharap ng biktima at ang akusado. Ating aalamin kung totoo nga ba ang binibintang sa ating akusado. Nung isang araw, Gaspar, nakita kang pumasok sa bakuran nila Benny at kinuha mo ang 12 itlog ng kanilang manok. Totoo ba ang inakusa nila sa iyo? Ito pa, Gaspar, tinakaw mo din ba ang 3 kapapanganak na tuta nila at ginawa mong pulutan? Tinatanggap mo ba ang kanilang akusasyon sa iyo? Ito ang pinakamalala, Gaspar. Sinilipan mo daw ang kanilang lola habang pinapalitan ng diaper? Ipagtanggol mo ang iyong sarili, Gaspar. Totoo ba? Dahil hindi ka sumagot kahit isang salita, ibig sabihin, inaamin mo ngayon ang lahat ng inaakusa sa iyo, Gaspar. At dahil doon, ang kabayaran ng 12 itlog ay 12 manok, na dahil yun ay malapit ng mapisak. Ang 3 tuta ay magiging 3 kambing. At dahil sinilipan mo ang kanilang lola, ang iyong asawa ay matutulog ng 10 araw kina Benny. Ano ka ba naman, Gaspar? Bakit mo naman hindi pinagtanggol ang iyong sarili? Ang sabi niyo kasi hearing, hindi niyo naman sinabing talking.